Palakpakan naman natin sila, guys. Ay, wait lang. Saglit lang po, DJ. Parang tulala kayong lahat. Mukhang maniniwala kayo sa kasabihan na ang taong tulala nakakita ng bakla. Paano po ba kami gaganahan kung walang palakpakang may kasamang sigawan? Ay, parang mahina pa rin. Oo, parang naubos na ho ata yung energy nyo sa ilang araw na kasing gayahan festival. Ganun talaga ho. Dahil sa gabi po ito, lahat po tayo pantay-pantay. Wala pong mayaman, wala pong mahirap. So ganito na lang ho. Itaas ho ang dalawang kamay. Taas ang dalawang kamay, let's go! Ang hindi ho magtataas ang dalawang kamay, isusumpa po namin ni Jewel na hindi na po magiging masaya ang love life forever! At ang hindi papalakpak na mahiyawan, sinusumpa ko din na magkakaroon ng anak na bakla mula bunso hanggang panganay. Palakpakan at hiyawan sa sugot! Yeah! Ayan, yan po ang gusto naming ingay pag pinakilala po kami ganito. Kunwari hindi nyo pa kami nakikita. Papalik kami ulit sa likod. Okay, tara, balik tayo. Ba yan, bad trip naman, no? Walang ko lang, sana nag-rehearsal muna tayo. Ba yan, ulit nga. Ladies and gentlemen, give it up for
nako, mahina yan. Tayo ang nag-iisang Chad Guinness! Let's go, Chad! Ano po? Let's do this, Chad! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay-buhay kompleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, aking ilir. Di pa rin ako makapaniwala na ang ating pangarap ay katotohanan na sa dulo. Everybody put your hands up! Inspirasyon, basta't nandito ka, ako'y niligaya. Taas ang kamay! Sa'yo ako'y malapa, sa'yo ako'y lalapa, sa'yo magmamahala, walang katapusan. Sa'yo ay pangarap, sa'yo sinipapan, sa'yo magmamahala, hindi pa sasapat. Tuloy ko ang lahat, para lang sa'yo sila. Basta't nandito ka, ako'y ligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo. Marinig lang boses mo. Wow, ang daming bakla dito, no? Ang daming bakla! Hahanapin, basta't ikaw aking kapiling. Ano ba? Hiwala yung bakla sa hindi. Kasama ka, ikaw ang daming inspirasyon. At basta't nandito ka. Ayun na! Everybody sing! Lahat tayo! Come on! Lahat kakata! Sa'yo, Very good! Sa'yo. Oh, yung mga nasa taas! Walang tao sa taas. Walang walang katapusan. dahil sa'yo mayroong pangarap. Ako sa sinisapat. At sa'yo magmamahala, Hindi pa sasapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sila. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Come on, Chad Guinness! nalasan ko na sobrang sanay. Tanggapin mo aking inaalay. Sa pasasalamat, sa paniniwala, buhay kong ito na dati kanibigay ko na galigaya. Tanggapin ang regalo, mga rosa sa tsoko. Iliwanag din ang buhay mo, pag-ilabas nila ang puso ko. Ang daming inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sila. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo, ayun tao pala dito. Dahil sa'yo, Meron pala dito, hello po. sa'yo, mahal na. Ang ganda pala, hello po. Sa'yo, pangarap. Dahil sa'yo, Mayroong tapat. dahil sa'yo, magmamahal na. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Yeah! Chad Guinness! Ay, sandali, medyo mahina po yung palakpakan. So, pakiramdam ko po, mahina yung palakpakan. Siguro, hindi nyo po nagustuhan yung kanta ko. So, ang gagawin ko na lang po ay, uulitin ko na lang po ulit yung kanta sa simula hanggang sa dumating po yung panahon na magustuhan nyo at pumalakpak kayo. So, ulitin So, natin. ulitin natin. Yes, Sige. isa pa. Sa bagay, may punto ka naman. Kasi kailangan tatapusin namin to kung may palakpakan at hiyawan. Pero kung walang palakpakan, uulitin ulit natin. Opo. Ayun, okay. Patayin mo yan, okay na. Nag-usap na kami sa barangay. Mukhang nagustuhan naman nila. Pero ito, hindi lang po ako makakasama ninyo. Katulad ng mga Bex dito, padami tayo na padami. Dami bakit? Ang daming bakla. Grabe, no? Sobra talaga, promise. Kasi dito sa Sorsogon, sobrang tanggap ang buong LGBT community. Yes! Sobra. Kaya naman dahil tanggap na tanggap nyo kami, huwag na natin patagalin pa to ng bonggang-bongga. Para i-diretso